FM 93.5. Ito pong programa ng masa. Inyo pong programa. Ang walang kwentang-kwento at tunay na kwento ng buhay nyo sa radyo. And if it's your first time makatutok sa amin, kilala muna po kami. Barangay FM 93.5. If sa mga first-timers, we are the FM station of G. Vega Puso. This is our station of DYSI Super Radio 1323 din ang balita. And Talk to Papa every 9 o'clock until 12 o'clock in the afternoon. And meron po tayong YouTube channel. May YouTube channel kita. Sabi na sa mga Ilonggo all over the world. Mga OFWs na nakikinig ngayon. Di naman kamo nga bayan sa kalibutan, pwede nyo na matanaw ang Talk to Papa sa YouTube. So please, spread the good news. Share nyo man ang YouTube channel ta. Okay? Ang YouTube channel ta, it's Papa Prince, one word space. Papa Prince, one word space na. Tapos, Talk to Papa channel. Sige na, please. Share nyo na. Subscribe na. Thank you. Hello, mabuhay. Hello, morning. Hi, what's your name? Jing. Jing? Hello? Pwede ka na pangita sa namin nga posisyon para at least depende kisa sa posisyon na mo para na manami ang signal ta. Jing? Hello? Okay, taga din ka, Jing. Taga Bacolod. Kamusta ka mo sa Bacolod? Kamusta? Kamusta ka mo sa Bacolod? Okay lang. May problema ka, Jing? Oo. Party sa? Pati balak, sa kunya, pangabuhi. Pangabuhi? Nga ano yung pangabuhi mo, ha? Hindi, may anak ko, may anak ko ba na? Okay. So, party sa imo nga ba na? Manaknak ko, anay, Naknak. Use Jing in a song. Habali, use it. Yes. Ladies and gentlemen. Nauya ko galing pa si Walay bala. Nauya ko pa si Walay. Jing. Ladies and gentlemen. Jing in a song. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in the one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in the one-horse open sleigh. Uy, lapit na Christmas, kadlaw man ka mo. Ay, basi walay ang joke ko. I-text nyo ko kung walay ako na, babe. Sige na, 0998-385-6422. Pila na lang kayo nadlaw, Berna. May problema. Ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Jing! Jingle bells, jingle. Talk to Papa, Jing. Jing, what's your problem? Ano to? Hindi kayo may... Ano? May bana ko, tapos may nakilala kong isa ka. Karoon tanay, bana o kung live-in? Bana o kung live-in? Kasado ka mo? Nautod pa sa mga kabarangay. Kaya isang joke ko. Kawag liwat, Jing. Gaanta ka 5 minutes. Jingle bells, jingle all the way. Katulas number man 0128. Tandaan ko number mo, Jing. Tawag liwat, Jing. Siling niya, habe, Papa Prince. Siling naman ni 530, walay, Papa Prince. Walay. Jing, tama? Hello? Oo. So, Jing, nang kasado ka, hindi? Married ka mo? Oo. May kabataan ka mo? Oo, Pila?
Pila ka bilog bata niyo? Oo. Pagkita ka namin yung signal dyan kay kanugon na daan, nakasulod ka na daan eh. Kanugon kung makasulod ka bala, hindi ta na pagpagwaon. Ha? Kaya kanamit. Tapos, ano na yun, natabo? Tapos, hindi kayo dugay na kami nisumbala ko, mga wala nakatuig. And then, Tapos, one time na may birthday, may nakilala ko ng isa ka lalaki. din ka mo na birthday ka mo. Oo. Pakton ko ang una mo maging pudyot sa ilahanda, ano mo, lumpia, no? Ha? Pakton ko ang una nyo maging pudyot, mga birthday, gani ka mo, na gani pista, ang una nyo gina pudyot, lumpia, no? Hindi. Ano? Spaghetti? Hindi man. Tod ka? Hindi ki, agi na sa. Agi! Tapos, sige, ara, nagistorya ka na. Notod pagid siya. Tutod ka mo ha? O kalahin sa ching na lao? Para mo na, di ba? Tawag liwat, Jing. Ang unang ginapudyot nyo kisa sa pista, aminin. Ako naman ako hindi. Ang una nyo nga ginapudyot sa pista, hindi ka na isandaan ang lumpia. Tama? Tapos, Jing, ano tayo natabo, Jing? Jing? Oo, so ano dayon to? Ano dayon tabo? Dala daw. Agi to siya. Agi ito nakilala mo. Oo. And then, Jing? Lo. Oo. Batian mo ko, Jing? Gilbaus. Tapos, ano dayon? Tapos dali lang kayo, siyempre namin na sa balaan mo, tingog doon na attract ko bala sa iyaha. Na-attract ka sa tingog? Kung sa bagay, kanabagin ba sa mga babae kagak-attract sa tingog? Labi naging ko ang tingog nila no kanabay kababog daw sa ilang pamatian, no? Ang nabali na attract ko siya, tapos nahulog ng buot ko. Tapos, Di pa yun na siya kabalo nga may asawa ko kung bata. Di galing kay asambal mo kagina nga LGBT siya, hindi man na pwede nga mahulog buot niya sa imo. Nahulog man, ang bala kay nakamiga naman sa kong babae sa una. Mag-amo na gali, hindi na yagi. Pagi-agi lang na. Hindi na yan. Damo na yung mga style nga mga technique sa mga guys. Hindi nyo napagdala sa ang mga LGBT. Bala, technique na sang iban nga malalaki. Halin pa sa una, sang high school kami. Nagamit na nga style. Ining mga gapagi-agi lang bala. Kaya ang technique na nila, kuno abi mapagi-agi para hapos lang bala mag sa uyab. Hindi nyo na pagkikuk bala ang LGBTQ bala kay kadamo sa mga lalaki nga kuno abi gapaagi-agi pero lalaki na sila nga tuod para mapalapit lang sila kag hapos lang magdiskarte sa uyab. Hindi na. Insakto ko kung sala ko. Kay man nga sa punto ba lang akong tuod-tuod na sa LGBT hindi na sa maka-interest sa imo. Oo, di ba lang? I don't want to be I don't want to be discriminating ha. Hindi ko gusto pero ang ako yung friend nga nakilala nga never na sa maluyag sa babae kung tutuod na sa LGBT. Gets mo? Pero sa mga pistahan nga mga amuna, lumang tugtugin na yan eh. Teknik na sang iban nga mga lalaki mapagi-agi eh. Para at least mahapos sila makapalapit sa babae kag makadiskarte. Teknik man nagyapon, hindi ko magpati. O, tanaw sumong, anong kakatabo? Kuno abi, pag-agi siya, pero kagi man gali sa nubya, tapos gatik sanay ka mo, no? Oo. Pero hindi na tabunggin nga daw, okay, kaya hindi ka gusto nga anay kanina lang magrelasyon, siyempre friends na lang kay nag-talk sa bala nga nagubang mo nga pangabuhi. Pero sa totoo lang, at least namin yung plastar mo nga friends lang. Pero gusto yun na lang nga friends. Okay naman sa akin nga friends lang kami lang. Pero sakit dito eh. Pero kagwa na ka muna, kagi ka mo lagaw na sa una. Wala kita na isagwa. Utod naman mga kabarangay.
Utod-utod siya. Hindi niya anta man nag-utod-utod kisa kay gakawat-kawat lang nasa sang tiyempo. Hindi gani sa linya. Oo. Bisexual pang. Posible. Pero you know what, it doesn't, you know, if we have to look, Daniel Lin sa Altachera, yes, may posibilidad. May posibilidad. Pero, kung tanawon tagid by context, magambal nga by context, lang sa tinaga ang ambal mo, basi bisexual ang laki pang, yes, posible. Pero, ang isa ka bisexual nga lalaki, wala na sa pursue sang babayi. Ano gani, ilungguhon ko na lang para maintindihan nyo, ha? Ang isa ka bisexual nga lalaki, wala na sa panggarit sang babayi. Wala na sa diskarte sa babayi. Tandaan nyo na. Kay kung ang isa ka lalaki, bisan mahambal siya nga bisexual siya, kung gadiskarte na sa babayi, hindi na bisexual, tawag na lalaki na, toro na. Di ba la, Dave? Gets nyo? Bisexual by emotions. Pero kung umpisa ganing nga dumiskarte na nasa sa uyab, ang pagka-bisexual yung kakadula na bot silingon lalaki na. Teknik yan na. Tago-tago yan lang na. Diba? Agree o disagree? Ay, nako. Abe, sabat? 09 nag-text line ta? 0998-385-642. That's me. Careful gid ka mo, girls. Law may ara. Okay. Granting nga may ara. May ara nga mga amo na. Pero di ba? Basta nga ako nag-share ko malang na ang experience bla kag mastoryanay kami sa mga friends ko bla nga mga gays. So, ay maandala Papa Prince mga amo ta na karan daw hindi gid matik na mag-discard sa babae. No daw nalangsahan ko na iya, nayak ko na iya. Tawag luwatiha kung makatawag ka pa. Sorry for the signal. Pero careful ka mo careful ka mo kay man may ara damo sang ano ganinang tawag na sa Ilonggo pa nang matiplangan ka mo bala Kaya mga teknik nga mo na alin pa na sa una. Number yato man 0128 di sa kasulod. Ang mga teknik nga mo na halin pa na sa una. Na kuno abi pagi-agi no offensement ginagamit nila nga mo na nga style para makadiskarte sa uyab. No? Girls, aminin. Nagkakadala sa ang imahe sang LGBTQ kay sa pagkatulisan man sang lalaki. Hindi ka mo magkamuna. Kung lalaki ka mo. Kung diskarte ka mo sa insakto. Hindi ka panago. Pa ka mo kuno abi pag-iagi ka mo. Ang ending, madiskarte man lang ka mo sa uyab. Hindi na. Take advantage lang kami. I-text nyo ko pagbalik sa Talk to Papa 0998-385-6422. I-text nyo ko. Ano mga nanarisaring nga patimaan nga isa ka lalaki nga paagi-agi lang para ka-diskarte? Liwat. Dapat balaan nyo na girls ang mga teknik ng mga boys. Ano ang mga teknik ng mga boys? Ano ang mga patimaan? Nagapagi-agi lang na sa para ka-diskarte. Sige ba? I-text nyo ko ba? 0998-385-6422.